Hello mga mare, may napapansin ba kayo? Meron? Malapit ng Pasko kaya wala nang masyadong ginagawa. And since meron nag-birthday dito kahapon, meron tayong pagkain. So yun guys, ito chicken. Tikman natin. Kasi di ako nakatikim kahapon. Ito guys, yan. Sarap. Wait. Uy, ang sarap! Sakto! Magtitimpla na rin ako ng Crystal Glow. Natimplahin na natin. So, marami talaga guys ito tinitimpla. Tapos maganda rin to kasi may collagen, may gluta, tapos slimming effects pa. So guys, ano pinintay nyo? Get yours now at their official accounts listed right here.